nagpugar. Ato rin. Pwede. Ang kapal ti ano ilamig. Mapuli iyan niya ilamig. Kasi kung ano. Ginawad alam. Tu sa may ano. Menarik tubig para ikot na. Nagbulag mo dumaw? Nagbulag mo? Sana may galon para mo. Diskan kapot mo galon mo. Diskan kapot na galon mo sa pagkakan galon. Dapat kap lang. Wala ba kami ano mana? Ganay ko ma ha? Dapat mango galon sa Kalbaan mong dapat kumakup kunang ko top lang. Dati ano ang